Umanda ka. Hindi to biro. Sa medisina, kung may sakit ka pandoktor talaga po yun. Kaso walang makita medisina, nahihirapan siya alamin ang sakit mo. Ang pangalawa ay sinasabi mo, sabi ng asawa mo, nandiyan asawa mo, na ikaw ay bigla ka nahihilo para yumayanig ang lupa. Para kang tinatapon. Sa medisina, lahat ng medisina, tinignan na. Walang makita. Yun lang. Ano masakit sa'yo? Sa ngayon po ako, itong tiyan ko punong-puno. Punong-puno ng ano? Parang punong-puno siya ng hangin. Pero tutusin, malambot pag pinipisil mo. Yan ang diferensya sa'yo. Umanda ka at lilipunin ko ang kalaban mo. Sige. Pangalan, Nay. Rosal Ochea Basa. Amin. Amen. Huwag ka sumandal. Wala ka sakit sa puso, di ba? Alam mo magpagpag, di ba? Seryosohin mo pagpagpag. Amin. Kala ko, wala ka pa eh. Papatapo ko rin mga pasyente mo. Inom, Nay. Itawid mo yan, ha? Gabi na. Multalban yan. Uuwi yan ng multalban. I-relax lang ang puso. No, bago tayo magsimula, mga followers natin dyan, may kukwento ko sa inyo at ito'y hindi to kwentong kotsero. Habang ako'y naggagamot kanina, hindi ko makinig kayo ha. Pag nagbibigay naman akong pangitain, dati pa doon sa lumang kong Facebook page. Ewan ko lang kung magkakamali ito. Pero gusto ko sana magkamali ito. Pero kalooban to ng Diyos, wala akong magagawa. Habang ako'y naggagamot kanina, umupo ako, hinihintay ko to. Sumala kasi nagdarasal pa. Ilang segundo nakapikit yung mata ko na hindi ko naman sinasadya. Nakita ko yung parang ganito na mayroon hawakan. May nakita ko parang uling na may purong-purong apoy. Ngayon, inilaglag sa lupa. Nakita ko yung palabas sa TV, yung mga babalnon niya, yung higante na purong ginto ang mga paa at tanso. Kung hindi ito nilaglag galing sa kalangitan o galing to sa impyerno, diretso dito sa lupa, huwag sana magkaroon ng digmaan. At pangalawa, huwag magkaroon ng mga matitinding lindol. At ikatatlo, huwag mapinsala masyado ang lupa sa malakas na dilubyo. Kaya lagi kayo magdasal. Sana yung pangitain na ito ay huwag mangyari. Pero nasa tao na rin yan. Hindi ako naglalabas ng pangitain eh. Segundo lang yon. Nakita ko ang malaking ulap at may malaking parang yung sinisinda ng unang panahon. Yung parang mangkok na ganyan pero ano siya, lata. Pero ibang klaseng lata. Inilaglag. Babagsak. Pwedeng magkaroon ng digmaan, huwag sana. Ikalawa, kung yun ay hindi sa digmaan, pwedeng mayanig ang lupa, sumabog ang bulkan. Kaya magdasal kayo. Hindi ko alam. Kailan ito mangyayari? Hindi pa sumasablay ang pangitain ko, hindi ako nagdalo sa panginatayin. Kasi maraming taong magagaling sa Facebook page, sa YouTube channel. Nakita ko, hindi karaniwan ano yun. Yun lang, magsisimula na po tayo. Kaya manalangin kayo. The big weapon, Lord. Pero hindi pa paghuhukom yun. Pagsubok yun sa atin. Ilang segundo lang yun. Kasi hinihintay ko to si ate, nagdarasal pa to eh. Nakabiglang pumikit ang mga mata ko na hindi ko na malayan. Magdasal kayo, turuan nyo ng mga anak nyo. Pero bahala na kung anong isipin ng mga tao. Dati kasi may nagsabi sa Facebook page niyan eh. Nag-upload ako ng video dati. Dati pa yun. Umanda ka natin. Parang puno yung tiyan mo. Naku. Matandang babae at lalaki. Ang kamay mo ay matanda na. Pikit. Pipalay. Pikit. Umanda. Dagdagan mo, mag-inidig ko lahat ang init sa pangalan ni Kristo. Huwag ka na magsabi. Sa pangalan ni Tumikit lang. Amen.
Relax. Pikit lang. Pikit lang. Hinto niyo yung bibig niyo muna, pumikit kayo. Yun na, nakapasok na ako. Ayan na siya. Ikaw, nilalang ng masamang espiritu. Inatanong kita kung sino ka. Lulubayan mo siya o hindi? Dito makikipag-usap ng parang ito. Lamang ito. Nandito siya sa loob ng katawan nitong babae ito. Mano-mano tayo magnetiko, gisingin ng diwa. Amen. Gising ang mata. Idilat mo mata mo. Kita mo, nagbago yung mata niya, di ba? Hindi mo nakita? Hoy, tingin ng diretso. Tumitigas sa akin ng diretsuhan. Nakikita mo ako, di ba? Ano yung tsura ko? Maputik? Ano pa? Maputing mapogi? Ipikit mo yung mata mo. Kumanda ka. Hindi yan makikipag-usap sa akin. Akin ang kamay mo. Ay, paa mo. Hindi yan. Ipaspasin mo na ng paspasin natin. Nakaready na yan. Sige. Huwag yan. Ipaspas mo. Lahat. Ibaba mo. Hindi yan makikipag-usap sa akin. Dahil target ka talaga niyang patayin. Wala kang magagawa. Kailangan natin ita. Lahat yan. Buong katawan. Pati dyan mo. Hindi siya makikipag-usap. Nakita ko na. Nakita ko na ang galaban mo. Nanay! Yung stroke, nakalakad na kayo? Wala na sakit? O, bago na, pagpatuloy lang. O, shoutout mo na yung mga ano, Nay. Si Nanay, nakakalakad na ng maayos. O, nice, shoutout. Nanay, shoutout. Lapit ka konti, Nay, para makita nila naglalakad ka na, Nay. Ano pinag-iba, Nay? Ilang taon ka na stroke? 2011 ako na-stroke. 2011, anong pinagkaiba? Gumagalaw na. Anong kanina yung lakad mo? Nung kanina, bago ako pumunta rito. Paano? Sige na, sabi mo. Pag ganyan ngayon, tingnan mo na asawa mo, yung ngiti, yung halos hindi mapanta, oh. Magkikita pa tayo ng 1 month. Yun ang pinaka-final mong gamutan kasi nakakalakad ka na ng maayos. Wala na yung, hindi ka kinuulam. Sakit mo, sakit ni Satanas. Nilipon ko na siya bilang alipin ni Jesucristo. Masaya na ako. Masaya na ako dahil wala lang. Para kami magic ni Papa Jesus. Si Nanay may sakit pa siyang stroke. 2011 tapos mayroon siyang cancer. May breast cancer pa siya, stage 2. O, pinahirapan siya ni Satanas. Ngayon, nakakalakad na po. Pakishare na lang video natin, Nanay, ha? Okay. Pagkita tayo sa isang buwan. Okay. Salamat, Nanay. Pagpapatuloy ko na itong kalaban ko rito, Nay. Ipagpapatuloy ko na yung kalaban ko. Shoutout po sa inyo. Nakita niyo po yung si Nanay, ha? Ngayon, dito naman tayo sa kalaban natin. Nakatargetin natin to. Seryoso yung mente. Paspas din. 250. Ha? Hindi ko ito po. 300 daw, kuya. Kaya nyo? O, kaya daw nila. Pag hindi tayo nilipat, kuya, pas biglang umalis, huwag mong bayaran. O, kasi babalik pa kayo, sumbong mo sa akin, di ba? O, babalik pa yan sa isang buwan. Pag sakay mo ng kubaw, ha? Kubaw. Huwag mong babayaran, kuya, pag iniwan ka. Saan yung bus? Babalik yan title. Kahit nakakalakad na yan si ate. Paktay ka sa akin. Sino? Ay, sino? May sabi to yan, oh. Gumagana yan. Kasi hindi siya pwede kausapin. Kasi na-stress niya itong asawa niya.
May halong stress. Dahil sa kanyang ramdaman sakit. Kailangan nito maging masaya. Bigay mo yung mga ako mo. Kailangan niya maging painful yung mga anak. Yung isip niya malak. Pinasok na siya ng masamang espiritu. Hindi ka rin iwanas na asawa niyo. May dala siyang emosyonal. May kinikikim pa siyang galit. Tapos mayroon pa ng darasal. Tatlo sa ng asawa niyo. Physical, emotional, spiritual, at sama na loob. May nasa niya tatlo. Sabi mo, emotional, emotional. Okay, pas na pas. Nung una ko, ito na siya. Hindi pa siya nadagan sa susunod. Pag nakaya ko siya. Hindi niya ako nakakatulog. Hindi na nakatulog. Sige, Hirap siya kumina. paspasin mo na paspasin na lahat yung sakit. Magsisimula na si Magnitico, tinataas niya na ito lahat. Yan na, gumagana na lahat yan. Nagdagan ng tubig, Magnitico sa buong katawan niya para malinis. May nagdarasal dito. Kaso, marami sakit na asawa niya. Seryoso po ako sa sinabi ko kanina. O, dati kung kayo, mga matatagal ko ng followers, dati ko na sinasabi yun. Hindi ko to sinasadya. Talagang nakita ko, bumuka yung ulap, may nilaglag. O, hindi ko alam kung gano'n to kataas. Pero nakita ko, bumabagsak ito. Hindi ko lang alam kung hanggang kailan to, hanggang saan to sa kalawakan. Pwede itong magkaroon ng digmaan, wag sana. Ang alawa, pwede sumabog lahat ng mga bulkan. Sobrang init o anumang dilubyo. Ikatatlo, pwede magkaroon ng landslide sa Bagyo. Hindi ko alam kung saan bansa ito. Kasi bigla nagising ang diwa ko eh. Kaya magdasal kayo na magdasal. Huwag sana pa yung tulutan ito. Pray tayo. Pray. Na? Meron na daw? Target? Kailan? Kahapon? Meron pala sa ibang bansa daw, sabi ni tatay, sa Turkey daw, naggumuho daw yung mga building. Nakita ko kasi naglaglag. Tapos, basta apat ang lumalabas sa isipan ko, hindi ko naman iniisip. Pwede magkaroon ng digmaan, mawasak. O pwede sa digmaan. O pwede mayanig ang lupa. Siyempre, mayanig ang lupa, mawawasak ang mga bahay. Pwede magyanig at mga bulkan. Pwede magkaroon ng landslide o isang malakas na bagyo. Magiging tsunami. Kaya malagi kayo magdasal at i-share nyo itong video nito dito para sa akin. Para ito sa sanlibutan. Kailangan nyo mag-pray. Magdasal. Hindi pa ako masablay yung pangitain ko, baka ngayon pa lang. Raimundo Gian, mega shoutout. Apo, lahat ng sinabi mong pangitay nagkakatotoo. O lahat po tagal sinabi ko nagkakatotoo. Pero ayoko sana ito magkatotoo dahil mahirap po yung digmaan. Makabili niyo. Matay pera. Hindi natin alam kung biglaan. Pas. Sambitin si Kristo ate. Hindi, in Jesus name. Sa isip lang. Buong katawan. Sa isip lang ate, sa isip. Ray Rada, mega shoutout. Marian Apunyan, mega shoutout. Pineda, mega shoutout. Pesimon, mega shoutout. Oh, mega shoutout sa iyo, Simon. Ray Rada, Inmundo Gian, Vicky Gatnati, Pesimon, Tita Mabora, mega shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat paglalagay at pag-share niyo sa inyong lahat sa Facebook page natin at YouTube channel natin.
Ito na po yung huli natin pasyente, pan-30. Ano ba pasyente natin? 20? 19 pala pasyente namin. Napagod ako kagabi. Lahat ng doon sa Facebook page ko na Ali Pinesos Nazareno, inisa-isa kong irambulin yung nilagay ko doon. Pumunta kayo sa Facebook page ko, baka mapanood nila kasi nakapalo kayo. Makapanti yun. Sino man mapanood yun? Punta kayo dito sa Facebook page natin ng Ali Pinesos Nazareno. Share done na po. Mega shoutout po sa inyo lahat. Baka mag-healing water tayo sa Facebook page natin ito. Healing water tayo sa Facebook page at sa YouTube channel natin. Bigyan ko ng pintas. Ano na malabas na sa katawan mo? Malapit na init. Wala po itong lalabas. Dagdagan pa magdarasal. Itaas ulit magbiti ko. Ikalawang antas na dasal. Sige. Kailangan mapalabas yung init sa katawan mo. Dagdagan mo yung magdarasal mo. Alisin mo yung kaba, takot mo. Panatiliin mo ang isip mo. Kailangan mo matutong tumawag kay Jesucristo. Walang makakaligtas sa iyo. Apo, Andiel, sa Turkey po ay nayanig. Nayanig. At daming nawala ng bahay at ang ating bansa ay magdasal ng tulong. Kaya po, mayroon pa yung susunod. Kasi kung nayanig na yan, hindi ko sinapanood yan eh. Si Kuya lang nagsabi kanina to sa akin ito. Ngayon lang, kung nakabuka na yung Facebook page ko. Nakaiga ko rito, nakataas yung paa ko. Kasi hinihintay ko to, yung isa lang. Bigla ako napapikit. Pag galing yung sa demonyo yung sakit, na hinilaglag, ay patay tayo. Mangyayari yun. Kailangan mangyayari yun. Kasi pag hindi nangyari yun, kaya kailangan nyo magdasal. O, pagka nakapikit ako, bigla akong gising, bigla napapikit yung mata ko, may lumalabas sa pangitain sa isip ko, mangyayari. Huwag lang yung nakadilat ang mata ko, hindi mangyayari yun. Biglang pumikit ang mata ko na hindi ko maintindihan. Kaya nakakatakot yan. Huwag sana magkagera. Huwag rin sana lumindol na malakas. At mayanig yung lupa, sumabog yung mga bulkan. Ayan pala oh. Palihan na tayo. Earthquake oh. Ang dami pala oh. Kita mo oh. Wala silang makakain oh. Kawawa naman itong bansa nito. Alin? Ayan pala oh. Hindi ko to alam dahil hindi ako nanonood ng TV. Ayan oh, wala silang makain oh. Kahit mga nag-ano sila ng mga pagkain oh. Syria, Turkey. Nayayanig ang lupa. Totoo ang pangitay na binigay sa akin ni Kristo. Kasi isang araw, nagdarasal ako, habang nakapikit ako doon sa altar, kasi gabi-gabi ako nagdarasal, parang may umalis sa katawan ko, may pinapasok sa isip ko. Kasi yung isip kong kalahati, nasa cellphone. Kaya hindi nakakonsentrate ako sa panalangin. Ngayon lang kanina, masaya kasi ako doon sa stroke na kalakad. Biglang napapikit yung mata ko, nakita ko, parang bilog na ganyan, na parang ginagamit sa kampang-pang-pang yung gano'n. Yung pag may banda yung gano'n, tapos may gano'n hawakan. Marami siyang malalaking bato ng apoy, parang uling. Tapos inilaglag na ganyan. Pag bumagsak sa lupa yon, lahat ng dilubyo darating na. Tanda yan, na kailangan natin magsisit, magdasal. Mayroon pang darating na dilubyo, pero pa yanig sa, Turkey ba yan? Syrian. Meron pa yan. Buong mundo yan. Ewan ko. Saan babagsak yun sa buong mundo? Sana wag sa Pilipinas. Patay tayo. Naputol yung pangitain ko eh. Pero kitang-kita ko talaga nalaglag na ito. Kaya ito, pwede mayanig ang lupa, digmaan, mawawala ng pagkain, dilubyo, tsunami, pagpuputok ng bulkan. Parang lumulubog sila ng lupa. Pero hindi siya binobomba.
Hindi naman, bumuo. O gumugungo nga, no? Pero mga kasali, Grabe, nakakatakot pala dyan, no? sige. Ngayon ko lang nakita yan, no? 8,000 na, oh. 1,000. Doon pala nangyari yan. Meron pa yan, hindi pa sa Turkey ang mangyayari. Kasi yung batong loop, yung, ano ba yun? Yung uling na apoy na parang bato, hindi lang parang isang supot na umaapoy. Nilaglag. Nilaglag dito sa lupa. Siguro, sabi ni Papa Jesus, itong mga anak ko, nag-aaway-away sa isang mundo na hindi naman nila alam na ako ang Panginoon nila. Nagbigera na tayo. Marami pa yan, hindi pa yan. Hindi matatapos itong taon na ito, marami mangyayari. Kaya humanda kahit nanalangin. Ano? Rirada? Lagi bukas? February 9? Ano ba ngayon? Ay, Ray Rada. Alam ko nanonood ka ngayon. Pupunta ka ba ngayon, Ray Rada, bukas? Ray Rada, mega shoutout sa'yo. Alam ko nanonood ka sa Facebook page ko, pati sa YouTube channel ko. Pupunta ka ba ngayon? Nga pala. Pasyente nga pala 10, no? February 9. Tama ba yung Ray Rada? Pakisagot naman yung sinasabi ko. Ray Rada, mega shoutout sa'yo sa buong pamilya mo. Magrosaryo at magdasal na po tayo. Tama po yan. Friday po, Apo. Friday daw. 10. Friday yun? 10 pala. Ilan dadali mo pa 7? 10. Agahan mo na lang, baka maunahan pa kayo. Friday. Kaya kailangan nyo po magdasal. Kung nandun ako sa Facebook page ko, 120,000 yon. 120,500. Doon sana makapagsabi ako. Kaya wala tayong magawa. Wala pa iba kong followers ko. Kailangan nyo talaga magdasal. Hindi biro ito. Magbalis lang to pinakita ni Kristo sa mga pangitain ko. Maraming uling yun na bato na umaapoy. Kung ang Turkey ay nayayanig at bumabagsak ang mga lupa nila, hindi pa yun ang totoong dilubyo, mayroon pa mangyayari. Hindi ko lang alam kung ano. Kasi nagising ang diwa ko eh. Kung tumagal ako ng 2 minuto, 3 minuto, mabubuo ko lahat kung saan to tatama. Baka ipakita to ni Papa Jesus kung saan to tatama. Kasi dati naglabas ako ng pangitain. Sabi ko hindi to sa... alam niyo sa Facebook page ko yung luma. Nagsabi rin ako yun, hindi tatama sa Pilipinas, sa ibang bansa. Nangyari yun. Hindi ko to sinasadya. Minsan na magbas pangitain eh. Baka sabi may claim ako eh. Kasi marami naman kasing ano eh. Maraming taong naghuhula-hula dyan sa Facebook page. Nasaan ang init, Nay? Nasaan ang init? Nakatawa mo, saan pumupunta? Wala pa rin? Dagdagan ng dasal. Itotodo na natin ito, Nay. Ika-4 na antas, pagtitigo, itaas mo na, itodo mo lahat. Sige, paspasin mo lahat. Buong katawan na yung malagkit. Kailangan mapalabas mo yun. Pag hindi lumabas yung malagkit, kulang pang yung pagdarasal. Dagdagan mo. Dagdagan ng dagdagan. Good evening po sa inyong lahat. Mega shoutout sa iyo, Tony Mar. Oy, magandang salamat sa kay Tony Mar. Pakilike at pakishare na lang po yung una ko sinabi. Totoo to, lumabas yung pangitain ko, hindi biro yung pangitain ko minsan. Bira lang magbigay ng pangitain sa akin si Papa Jesus. Kailangan ko ang tulong nyo sa panalangin dyan. Tama-sama tayong manalangin. Tandaan nyo, isang supot na uling yon na parang batong umaapoy. Kung tumama sa Turkey yung kalahati, may kalahati pa ko sa babagsak. Hindi natin alam kung anong kalahati. Huwag puputok yung mga bulkan, kawawa kami. At there's pampanga. Oo. 100 years. Hindi pa punto yan.
Ulanik. Lahat po ng dumidigay, maganda po yan. Salamat po. Salamat po sa inyo lahat. Paano kung meron mo pa sa loob ng bahay? Masama inspekto? Doon kayo pumunta kaya po sila. Magpapa-appointment kayo. Matrabaho yun eh. Isang buong araw makukuha nyo sa ano. Pero sa Sabado Linggo lang kami nagkagano. Mano yun, matrabaho. Kung pwede yun. Lahat yan kuya meron. Kasi itong asawa mo dinadasalan. Kasi yung pakiramdam nyo sa tiyan niya, may hangin. Malapit na tayo tayo matapos na eh. Totoo yun. Pero wala mo kami sa bahay. Kasi siya niya. Tama lang yung May kasi pag nasindigan mo ng ilaw, baka naman masunog. Okay, ka masindi ng ilaw. Kahit may ilaw ng bayan, mababayan pa rin pag walang selyo. Kailangan kasi nakaselyo para hindi sila po nakapasok. Dalawa kasi purpose ng license eh. Selyuhan. Inumin nyo na lang inumin yung tubig. Matagal nyo ng bahay yun, di ba? Ay, bago pa lang pala. Saan pa kayo natin nakatira? Tapos lumipat kayo rito, nabili nyo lupa. Ay, squatter yun. Eh kung mas maganda, kung saan kayo komportable tumira, doon kayo muna tumira. Eh kung iyang na kayo dyan sa bahay na pinuntahan nyo, eh kailangan siya selyuhan. Napagtuwan to eh. Baka kasi yung asawa nyo, masakit magsalita. Yun lang. Hindi pa rin masasabing gay. Eh, malam yung nakalin niya, nagagalit sa kanya. Ang importante dito, kalasin natin yung dasal. At ibalik sa kanya. Pukpukin ang kalaban nyo. Para magtino. Hindi natin pinupuk yan, hindi yan titino. Ano sabi ko ya? Hindi naman siya masama hindi na ako siya doon, okay na. Kung ginawa siya, halos yes, sa doon doon sa Kailes. Yes na. Hindi na dapat ginawa siya doon. Ayos na. Kapagkanta pa nga doon sa gabi. Muli na kami. Pero naman, iba yung may pagkakas niya. Pero may nakita sa kanya. Sige, konti na lang. Yan, matatapos na. Inuubos ko na to kaya kami matagal. Mano-manong ginawa ko. Kasi ito, over na to sa tawas eh. Sumagal ka eh. Tingala leg, hinto mo kamay mo. Antay mo lang. Sige, paspas ulit, linis. Todo. Ito na natin ito. Sige, paspas. Sige, sambitin si Kristo. Sa Mindanao daw, naglingkod daw ako doon, sabi ni President. Kanina lang hinulog yung bulkan. Mauna kasi yung pangitain ko bago ipakita ni Papa. Mauna talaga yung pangitain ko. Depende kung isang linggo.
Kung gaano kataas ang kaharian ng Diyos, ay ilang minuto, ilang araw bago bumagsak yun. Ayun pala, sa hindi ko alam kung na-delay. Kasi alam ko, pinakita na to ni Papa Jesus eh. May na kasi ako doon sa Facebook page ko na, na-focus yung lahat ng punta ko eh. Kasi pag nagdarasal ako ng gabi, nagpo-concentrasyon ako. Kasi alam ko maraming sakit yung mga katawan ko. Hindi mawaan yung mga kasi ako sinda. Kasi siya lang katabi ko eh. Kaya isang araw siguro, kaya sa may move niya ako sinda, isang araw kasi kalahati ng katawan ko, nasa cellphone. Kaya dumikis siguro sa kanyang sakit. Ano yung isang araw ako sinda sa akin? Manda ka na! Te, tapos na! Amen! Nila! Sabi mo, salamat Kristo! Salamat sa Kristo. Amen! Amen. Yuko! Dila tamata. Inom mo tubig. Amen. Namuna na yung labi niya. Gumana na. Salamat. Alamit mo siya dyan. Sige, doon ka na. Pagpahingin mo muna siya ng ilang segundo lang. Pagpahingin mo. Nasaan? Yun po yan. Manalig po tayo kay Yesu Kristo. Opo, wag po sanang mangyari apo. Yung pangitain mo. Kaya nga, ayoko nga mangyari. Lalong ayoko magkaroon ng gera. At ayoko magkaroon mayanig ang mga lupa't lumindolot kaya pumutok ang mga bulkan. Patay tayo. Dati, naglabas ako ng pangitain sa luma kong Facebook page, pati sa luma kong, yung Facebook page ko at saka yung Facebook ko, magkaisa lang yung dati. Naglabas ako dati yun, yung pandemic. Tama naman yung sinabi ni Papa Jesus sa pangitain ko, 5 taon bago matapos yung pandemic eh. Di natapos niya 5 taon. 3 years, 4 to 4 years, kung may pa tayo. Papalitan nyo, makakalimutan na. Ay, naglabas pala ako dyan, 3 to 4 years pala, matatapos ang pandemic. Tama yung nilabas ni Papa Jesus sa akin. Nakapost pa yun eh. Nagpost pa ako yun eh. Hinga na malalim. Huwag mo sabihin aray, sabihin mo in Jesus' name. Hinga. Hinga na paramdam mo. Ano pinagkaiba? Ha? Malaki na pinagkakaiba. Tawagin mo na lang si Kristo. May masamang espiritu ako na-detect sa kanya. Ituloy mo lang ibagsak mo ng katawan mo. Cesarea ka hindi? Matagal na? Pwede na yan. Sige. Kaya lagi po kayo magdasal. Tandaan nyo, kung yumayanig na po ang mga bato na parang, sabihin, yung parang uling. Isang balot yun. Sana Papa Jesus, huwag dito sa Pilipinas. Patawarin nyo na kami. Mamaya, magdadasal ako ng focus. Sana maibigay ni Kristo. Amen. Yan, kuya. Ibuhos mo to sa bahay nyo. Bukas ng umaga, 7 to 7. 7 ng umaga, 6 ng gabi. Sambitin mo si Kristo, sabi mo, in Jesus' name, lahat ng mga malas dito magsilayas sa pangalan ni Kristo. Amen. Tapos pag umaga, pumasok ang swerte nito sa pangalan ni Jesus. Amen. Pag gabi, magsilayas lahat ng mga nakatira dito, kung sino man kayo sa pangalan ni Kristo. Amen. O yan. Inumin ng kasama yan. 1 month ang visa niyan. Para tapos ipaligo niya ito bukas.
Kumuha ka ng isang timba, dalawang timba, depende kung ilan ipapaligo niya, isang basong tubig. Tapos panalangin siya, huwag muna siya mag-board stand doon sa loob ng CR. May kailangan may damit muna siya, idapang niya ka ng kamay niya. Magdasal siya ng Ama namin, sumasampalataya ka, abang Ginong Maria, upang mautisman siya ni Kristo. Tapos pag nadasalan niya siya, pwede na siya magbad, pwede na siya maligo. Okay na. Ipaligo niya sa isang linggo, dalawang beses. Bahala ka na kung anong araw yung papaligo niya. O, ituro mo na. Ano? Para pakinggan. Isang buwan yan, isang buwan. Tan, itapon na to lahat to. Wala na yan. May shout out. Tapos na rin kami, shout out. Yung kanina kinanay sa stroke, naglakad na siya. Madali lang yung tandaan na eh. Hindi pa kayo senior, bata pa kayo na eh. Bata pa yan. Ang matanda, hindi na naglalakad. Yung iniisip yun, isipin nyo, gumaling kayo. Kayang-kaya na ng asawa niya, mataas naman ang memories niya ng utak niya. Maraming salamat po sa mga nanonood dyan. Ano pa napakaramdaman niyo po natin bago natin patayin yung vlog mo? Kasi yung vlog kaninang stroke. Sa stroke sana talaga to eh. Anong pinagkaiba te? Nagbago yung mukha mo, nagkaroon ng kulay. Ha? Kanina nanginginig yung buong katawan ko. Ngayon, hindi hindi na nanginig. O, tingnan mo yung tiyan mo kung floated pa rin. Hindi, wag mo niangat yan. Ito mo. Ha? Konti la lang. Pero anong pinagkaiba? O, silakad ka. Bahar bumilis yata, lakad mo. Kanina, paano ka maglakad? Yung papunta ka rito. Te. Oy, saan pupunta? Hindi, kanina, paano ka maglakad yung kanina bago ka pumasok dito? Paano yung lakad mo? Ganyan, tapos hawak, lakad, hawak, lakad, hawak. Ngayon, nakita mo na, pogi. Pogi naman taga-asawa mo eh. Kaya ka nga na-inlove sa kanya. Ano? Wala, sakit. Palitan ng damit. Inayos na yan. Lagyan na siya ng langis. Ano? Lagyan siya ng langis. Mamaya, pagkataas ng asawa mo, lalagyan. Magpapalimit lang siya. Paupo ka muna para makapagpahinga. Maraming salamat po. Thank you so much po sa lahat. God bless, God bless, God bless, God bless, God bless. Thank you so much po. Pakishare na lang po yung sinabi ko. Para po sa inyo yun, hindi para sa akin. Tandaan niyo po. Segundo lang ako yun. Inihintay ko lang si Ate Matas magdasal. Kasi natapos yung stroke kanina. Maaga po kami matapos. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Good night po. Kita-kita naman tayo ulit bukas. Bye-bye po sa inyo lahat. Nanalangin po kayo. Bye-bye. Thank you so much. God bless. Bye-bye. Bye-bye you. Hindi natanggal yung kuya. Tawas lang yung kuya. Pag tawas, hindi talaga natatanggal. Pag tawas kuya, huwag mong sisihin yung manggagamot kasi yun lang ang taga-kakayahan niya. Ibig sabihin yung abilidad niya, may limit. Hindi yun natatanggal sa tawas kasi dasal yan eh. Kailangan mas mataas ang antas ng kakayahan. Kaya ginawa pa rin na magtatawas yung trabaho niya. Talaga hindi niya matatanggal yan. Good night. Good night sa Sir Mundo. Palain po kayong lahat. Bye-bye po sa inyo, Rada. Paki-like na lang po, paki-share. Magandang gabi po, Apo Amdi. Apo Sinda, kung kilala niyo po si Ruby Balwes, ganyan din po ang sinabi ng may bubuga daw po ng apoy. Diyos ko po, naway wag na lang po natin ang Pilipinas. Hindi po siya bubuga ng apoy. Nakita ko po yung ganyan, bilog. Tapos meron po siyang parang uling na nakapatong. Inahagis ng isang anghel. Anghel yun, nakita ko eh. Tapos,
4 ang pumasok sa pangitain ko. Pero naputol kasi nagagamot ako. Okay sana kung nagdarasal ako doon sa taas. Kasi pag nagdarasal ako, hindi ako iniistorbo na ako sinda, nakaganyan yung kamay ko, nakaganyan. Pag nagdarasal kasi ako, nakaganyan kamay ko. Nakita ko sa pangitain na, pero hindi ko pa sigurado yun ha. Pero yung ano, kitang-kita ko talaga nalaglag. Hindi ko pa napansin kung digmaan, mawawasak ang mga lupa kasi lupa mayayanig, lilindol, tapos puputok ang bulkan, tapos magkakaroon ng matitinding dilubyo, baha. Yan. Mayayanig ang mga lupa. Pag nayanig ang lupa, syempre masisira. Hindi ko po kilala si Ruby Valdez. Ay Ruby Baldwin. Pero nakikita ko po sa Facebook page ko kasi yung Facebook page ko, lagi po ako marami po nag-umiikot sa akin dito. Bago ka lang kasi itong Facebook page ko, kaya pakishare mo na lang ako sa Facebook page natin ng bago. Alipi ng Amang Jesus Nazareno. Ayan nyo po. Kasi isang araw, nagbigay na ng pangitain si Papa Jesus. Siguro mga bago ako hindi makapag-live sa Facebook page ko. Diba mag-healing water sana ako ng Sabado kaya linggo yun. Tapos hindi po ako nakapag-healing water. Healing. Na-stress yung utak ko. Pero naglabas ng pakitaan si Papa Jesus, hindi ko pinansin. Kasi yung utak kong kalahati nandun sa cellphone. Thank you so much sa inyo. Amy Tayag, pray lang po. Ate Lourdes, may shoutout nila. Shoutout po sa inyo lahat. Magdarasal pa ako. Bitin yung pangitaan binigay sa ni Papa Jesus. Kung yun naman po talagang nilabas ng Ruby Baldwin ba yun? Kanina ko lang nakita, nakaupo lang ako dito sa upuan, kasi hinihintay ko yung stroke. Kasi naglalakad, hindi ko na kinuha ng video kasi gusto ko yun. Maraming salamat po. Ayun na, maayos na si ate. Bye-bye. Bye-bye po, bye-bye. Mag-pray na lang po tayo. Ayan nyo na po yung judgmental. Kayo na po bahala sa kanila. Thank you so much po sa lahat. Bye-bye po. Thank you. Good night na po, magdadasal pa ako. Gusto ko malaman katotohanan Bye-bye. Patayin ko na po to. Patayin ko na. Bye-bye. Salamat po sa mga followers natin dyan. Ingat po kayong lahat dyan at manalig po kayong lahat. Thank you so much. Huwag pa kayo magpasa.